Tanghali Pilipinas. Well, nakipag-usap muli po ang ating presidente kagabi sa Taong Bayan, no? At unang-una po na lumabas po dito sa ating pag-uusap sa Taong Bayan ay umapila po ang ating presidente sa mga pribadong ospital na taasan ang kanilang bed capacity na nakalaan para sa COVID-19 patients habang patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Inatasan naman po ni Presidente ang Department of Foreign Affairs na tignan ang mga kababayan nating Filipino seafarers na stranded abroad sa gitna ng pandemya. Inaprubahan din po ng Presidente ang rekomendasyon ng Task Force on PhilHealth na sampahan ng criminal and administrative cases ang executives ng PhilHealth. Kasama po rito ang dating Presidente na si General Morales at karamihan po ng Executive Committee na minsan ang tinawag ni Senator Ping Lacson na mga members ng mafia sa PhilHealth. Well, kung inyong matatandaan sa aming press briefing nung una ninyong narinig, ang direktiba ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na bumuo ng isang panel para imbestigahan ang mga napapabalitang katiwalian at anomalya sa Philippine Health Insurance Corporation. Binigyan ng task force ng 30 araw lamang para isumite ang kanilang report at rekomendasyon. Kahapon, September 14, ang deadline ng task force at naisubmite naman po kagabi kay Presidente ang kanilang report and recommendations. Sa kabuuan, makikita na ang mga taong inaasahan na magbigay ng pulisiya at operational guidelines sa management ng PhilHealth ay walang due diligence sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Ang tinutukoy ko po ay ang Board of Directors at Executive Committee. Makikita ang lack of due diligence at due care ayon sa task force sa mga sumusunod. Una, ang pag-aproba at pagpapatupad ng Interim Reimbursement Mechanism or IRM ng walang sufficient standards. Pangalawa, ang pag-aproba ng PhilHealth Information and Communication Technology Budget dahil lamang sa sinabi ng SVP in charge na babagsak daw di umano ang buong management information system ng PhilHealth kung hindi maaproban ang budget. Pangatlo, ang pag-adapt ng corporate policies at practices na nabigong tignan, imbestigahan, usigin at bigyan ng karapatang parusa sa mga PhilHealth personnel, healthcare institutions at professionals na nagkakasala. Sa IRM, makikita ang lack of due care, if not outright negligence, sa pag-aproba at pagpapatupad ng IRM. Sangayon sa report ng task force, makikita ito sa mga sumusunod. Ang minadali ang IRM fund releases kahit na hindi pa epektibo ang circular na nagpapatupad ng scheme. Nasa batas na kinakailangan makadeposit muna sa Office of the National Administrative Register ang circular na hindi nangyari sa kasong ito. Ipinatupad ang IRM na walang sapat na standards and guidelines kaya naabuso ang fund releases. Tinanggal sa circular ng prior board approval for IRM fund releases tuwing mayroong fortuitous event na mangyayari. Tinanggal din ang ilang requirements tulad ng survey at post-survey requirement at sinentralize ang evaluation ng IRM fund beneficiary sa Office of the President and Chief Executive Officer. Ginawa ang IRM fund releases kahit walang mekanismo para i-monitor ang fund utilization at liquidation at non-withholding of taxes. Itinago ng ilang miyembro ng Executive Committee ang mahahalagang impormasyon o mga dokumento para makuha ang board approval sa ICT procurement. Inandap din ng PhilHealth Management ang mga questionabling polisiya at mahinang pagpapatupad ng practices na nabigong tignan, imbestigahan, usigin at parusahan ang mga pagkakasala. Kasama rin dito ang pag-adapt ng polisiya para sa settlement ng claims ng walang accountability at pagbibigay ng wholesale amnesty pabor sa healthcare institutions or HCIs. Kabilang dito ang mga kaso na mayroong kinalaman sa fictitious crediting of remittances, ang penalty na pagsususpinde ng operasyon ng ginawang payment of fines ng board
at libu-libong may kinalaman sa healthcare insurance at mga empleyado ng PhilHealth na hindi man lang kinasuhan. Naka-flash naman po sa ating screen ngayon ang liability ng PhilHealth Board at corporate officers. Ang sabi po nila, meron po talagang negligence, no? At ito po ay lumalabas nga po dahil nga po doon sa pagpapatupad ng IRM, doon sa computer program, at doon sa kapabayaan nila na parusahan yung mga nangungutong sa PhilHealth. Now, nagrekomenda po ang task force ang pagsasampa ng mga kasong kriminal laban sa mga taong nagrekomenda ng proposed ICT procurement, nag-disburse ng IRM funds bago ang effectivity ng circular, at nag-release po ng IRM funds kahit na walang sapat na standards for implementation, at saka po yung non-withholding of taxes sa IRM disbursements. Sino-sino po itong rekomendahang sampahan ng kaso? Una po yung dating presidente na si General Morales, at yung SVP Lim Siaco, kasama rin din po dyan yung COO De Jesus at saka yung SVP Pargas. Kasama rin po yung SVP Aragones at among others, no? Aragones at saka Gabuya and Division Chief Crisostomo. Okay. Now, kahapon po, sinimulan natin yung paghihimay natin ng Bayanihan 2 Act o yung RA 11494. Sinimulan po natin kahapon yung saan pupunda yung almost 165 billion na pondo ng galing sa kaban ng taong bayan. No? At ngayon naman po, tignan natin ang ilan sa mga special powers na ibinigay ng batas sa ating presidente. Unang-una po, kasama po dyan yung kapangyarihan na magkaroon ng deployment of critical information and communications technology infrastructure tulad ng additional cell towers, equipment, software at wireless technologies sa buong bansa. Para magkaroon ng katuparan nito, ilan sa mga measures ang mga sumusunod. Una, pansamantalang suspensyon ng requirements para makakuha ng permits at clearances sa pagtatayo ng telco at internet infrastructure. Pangalawa, pag-streamline sa regulatory processes at procedure para magkaroon at mapabuti ang digital internet at satellite technology infrastructure. Ano pong ibig sabihin nito? Lahat ng pending at new applications para sa pagpapatayo ng bagong cell sites, cell towers, rollout ng fiber, paglalagay ng poles, ground terminals at iba pang mga kinakailangan madesisyonan sa loob ng 7 working days mula sa araw ng matanggap ang date of application. Ito po ay non-extendable. Ang application na hindi po aaksyonan sa panahon na yon ay deemed approved. Isa lang po ibig sabihin nito, wala na pong lusot ang ating mga telecoms providers kung palpak pa rin ang kanilang serbisyo. Lahat po ng hiningi nila, binigay na natin. Tignan po natin. Pagkatapos ng Bayanihan 2 sa Disyembre ng taong ito, dapat maganda na ang serbisyo ng mga telecoms company. Isa rin sa mga special powers ay ang pagdidiscontinue ng appropriated programs, activities at projects ng anumang ehensya sa Executive Department na hindi magagamit dahil nga po sa COVID-19 outbreak. Kasama rito sa pwedeng i-discontinue ang discretionary foreign travel, representation, mass events at iba pa. Prioridad naman para sa budget augmentation ang mga sumusunod. Sa DOH, yung operational budgets ng mga ospital ng gobyerno, temporary treatment, isolation, quarantine and monitoring facilities, prevention and control of other infectious diseases, emergency preparedness and response at quick response UP. Para naman po sa pamantasan ng Pilipinas, yung operational budget ng ating Philippine General Hospital. Sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund or Calamity Fund, sa mga programa ng DOLE tulad ng CAMP, TUPAD, AKAP para sa OFWs, sa TTI, Livelihood Seeding Program at Negosyo Serbisyo sa Barangay. Sa DA, ang Rice Farmers Financial Assistance Program. Sa DepEd, ang School-Based Feeding Program, Digital Education, Digital Infrastructure, Support to Alternative Learning Modalities, at Printing and Delivery ng Self-Learning Modules.
sa iba-ibang programa sa ilalim ng DSWD, assistance to individuals in crisis situations, distribution of food and non-food items, livelihood assistance grants at supplemental feeding program para sa daycare children. Sa DPWH, local infrastructure programs, at under allocation sa LGUs, kasama rin ang special powers ang pag-enforce ng bed capacity allocation ng government at private hospitals na nakalaan sa COVID-19 response. Kapag may surge ng COVID-19 cases, at least 30% ng bed capacity ng government hospitals ay dapat ilaan po sa COVID-19 patients. At least 20% naman po ng bed capacity ng pribadong hospital ay dapat ilaan sa mga COVID patients. Binibigyan din po ng otoridad ng Presidente na idirect ang operation ng private establishments tulad ng private hospitals at passenger vehicles para maging tirahan ng health workers o maging quarantine areas, quarantine centers, medical relief at aid distribution locations at pampublikong transportasyon ng mga health, emergency at frontline personnel. Tulad ng sinabi ko po kahapon, ang Bayanihan 2 ay hindi lamang para sa mga health workers. Sa mga gurong nagtatanong, meron pong ayuda na nakalaan sa inyo. Ito po ay 300 million na subsidies at allowances para sa mga na-displaced na teaching and non-teaching personnel, including part-time faculty sa pribado at pampublikong paaralan ng elementarya, secondary at tertiary level, kasama rin dito po ang part-time faculty sa mga state universities and colleges. Yusek Malaluan, I hope you read this provision of the law. COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins University. Meron na pong 29,159,839 cases sa buong mundo. At meron na po tayong 926,307 deaths. Nangunguna pa rin po sa top 5 ang Estados Unidos. Meron po silang 6,552,590 cases, samantalang mga namatay ay 194,466. Pumapangalawa pa rin po ang India, 4,846,427. Ang deaths po nila ay 79,722. Ang Brazil ay pangatlo pa rin po, 4,330,455 with 131,625 deaths. Ang Russia po ay pang-apat, 1,064,438 cases at 18,573 deaths. Ang Peru ay pang-lima, 729,619 cases and 30,710 deaths. Sa Pilipinas po, meron na tayong 265,888 cases at ang deaths po natin ay 4,630 or 1.7% case fatality rate. As of September 14, meron na po tayong test ng mga kababayan natin. Na-test na po natin ang mga 2,921,142 na mga kababayan natin gamit po ang RT-PCR. Ito po ay ginawa sa 93 licensed RT-PCR labs at sa 29 licensed gene expert laboratories. Ang aktibong kaso po ng COVID-19 ay 53,754. Samantalang, sa numero pong ito, ang asymptomatic ay 8.2%, ang mild ay 88.4%, ang severe ay 1.3% lamang at ang critical ay 2.1% lamang po. Madami po ang ating recoveries. Ito po ay 207,504. Mga namatay po, gaya ng sinabi ko kanina, ay 4,630. Nakikiramay po kami sa lahat ng mga naging biktima. Ang mabuting balita po, pagdating po sa ating critical care capacity, wala po tayong problema. Sa ICU beds, 50% pa po ang available. Sa isolation beds, 56% pa po ang available. Ang ward beds natin, meron pa pong 52% available. Ang ventilators natin ay 73% available. Ganun pa man, kinakailangan po ingatan natin ang buhay para tayo maghanap buhay. Ayaw po nating mahospital kayo. Madali lang po yan. Pagsuot ng mask, paghugas ng kamay, pag-iwas, at pagsuot ng face shield sa mga lugar na dapat nakapag-face shield po.